Alright, third and final session po tayo. Dito tayo sa Kabanbanan. Oh, tabi nga dyan. Yan si Bingo guys. Mga gusto magpa-stud ng Doberman, dito lang ito sa Kabanbanan. Alright guys. Yung asawa ni Bingo. Natatakot siya. Okay, pa-video na nga. Video pa tayo. Hoy, wait lang. Ano po ito? Binigot mo kami. Oo nga, gumaganda na yung Linawin niya pa yung nagpa-deworm. maintain mo na yun sa every 3 months. Lalo mga kabago ito, pang puro ulo ng manok. Mabilis ang paglaki ng aso. Yeah. Oh, Bingo. Uy. Hindi alam. Tapos na alam niya alam. Sir, kakalmutin niya. Tapos na, kinakalmut niya. Baka maano ka. Tanggalin mo siya, tanggalin mo muna. Tanggalin mo muna. Kalma, kalma. Takpan mo nga yung mata niya. Bawa mo lang, bawa mo. Nagagalit kasi siya. Isa. Tapos mo habang di pa nagagalit. Natatakot siya. Gusto naman ni Bingo. Dito. Ikaw nga umawak dito. Ito, dalawang tenga. Ma'am, dito lang kayo sa gilid. Ikaw umawak dito yung tenga. Baka makalmot pero ano. Ma'am, ingat ah. Ano ginakabe ko kung Bingo. Right. Red final dito. Pag umita na. Bingo, huwag mo na mga pakan. Wait, Bingo. Bingo. Bingo, bakit ayaw mo bumaba? Matanggal din ito, lintik. Mali yung baba mo. Bingo. Ayaw mo bumaba. Takpan bro. Bro. Easy. Alright. Nice. Wait lang Bingo, bakit? Bigat na Bingo. Petra doon. Grab mo lang yung chest mo. Okay. Galing kasi sa pag may takot na. Labrador. O ini Labrador. Nadatalikod mo. Ang takol. Ah, Bingo. doon ko muna nagagalit siya sa'yo. 3 beses mo daw siyang ginaigas. Nakapag mo umuwi na. Bigat ni Bingo ngayon. Nakarubas Bingo. Nakarubas ka ba? Baliw na baliw ka. Kung kailan naskali mo ano ah. Kali. Sabi mo. Easy, easy. Sakit? Sakit na, no? Wala na siyang regular. Pero pa. Parang tagal niya nagre-regular no? Yun, ganun talaga ang aso sir. Hanggang 15 days. Behave, daddy, behave. Dadali na naman yung client kulit. Putik. 13 days niya nung Sunday. Ay Saturday, last session namin. Nadali siya kahapon ng Askal. Yung kapag naging
Kaya ko po kayo chat pala pag ano, pag nag-hit yung ano namin, lab. Paano po yung ano nun ngayon? Ano pong yung sakali mag-usapan? Per papi? Malas ako sa Sir Papi, sir. Bayaran mo lang ako kahit 3.5 lang. Yun din namin. Pag nag-hit po siya. Madaming mag-anak yun, sir. Yung pinakalas niya dyan sa Petron dyan sa Sapang, 14 papis. Pero niya ngayon, binibenta niya lahat. Laki. Laki. Malapit ka lang naman kaya bibigay ko kahit 3.5 lang. Pero paglabas manawag kasi 5,000 ang bigay ko. Message mo na lang ako doon sa Facebook na bigay ko, sir. Yung sticker nandun na lahat ng detalye. Picture na, Grad. Nakita ko na po yung choco niya Picture na po. Labrador. Ay na ano, lab.